이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 41장 1절로 20절 말씀에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Isaiah, chapter 41, verse 1 to 20. 한 절씩 교독하십시다. Salita po natin basahin. 섬들아 내 앞에서 잠잠하라. 민족들아 힘을 새롭게 하라. 가까이 나오라. 그리고 말하라. 우리가 서로 재판자리에 가까이 나아가자. Sino ang nagdala sa isang mananakop mula sa silangan at nagbigay ng tagumpay sa lahat ng kanyang pakikipaglaban? Ang mga hari at mga bansa ay parang alikabok na lumilipad sa bawat hataw ng kanyang tabak at parang dayaming tinatangay dahil sa kanyang pana. 그가 그들을 쫓아가서 그의 발로 가보지 못한 길을 안전히 지났나니 Sinong nasa likod ng lahat ng ito? Sinong nagpapagalaw sa takbo ng kasaysayan mula sa pasimula? Akong si Yahweh na naroon na noon pa man, mananatili hanggang sa katapusan. 섬들이 보고 두려워하며 땅끝이 무서워 떨며 함께 모여와서 Sila ay nagtutulungan at nagpapayuhan, huwag kayong matakot. 목공은 금장색을 격려하며 망치로 고르게 하는 자는 매질꿀을 격려하며 이르되 땜질이 잘 된다 하니 그가 못을 단단히 박아 우상을 흔들리지 아니하게 하는도다. Ngunit ikaw, Israel, na aking lingkod, lahi ni Abraham na aking kaibigan, ikaw ang bayang aking hinirang. 내가 땅 끝에서부터 너를 붙들며 땅 모퉁이에서부터 너를 부르고 내게 이르기를 너는 나의 종이라 내가 너를 택하고 싫어하여 버리지 아니하였다 하였노라. Ako'y sa iyo, huwag kang matakot. Ako ang Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita, tutulungan, iingatan at ililigtas. 보라 내게 노하던 자들이 수치와 욕을 당할 것이요 너와 다투는 자들이 아무것도 아닌 것 같이 될 것이며 멸망할 것이라. Hahanapin ninyo sila, ngunit hindi makikita. Mawawala na sila ng lubusan dito sa lupa. 이는 나 여호와가 너의 하나님이 내 오른손을 붙들고 내게 이르기를 두려워하지 말라 내가 너를 도우리라 할 것임이니라. Gagawin kitang tulad ng pang-iig na may bago at matatalim ng ngipin. Matatalim ng ngipin, iyong higitin ang mga bundok at burol at dudurutin hanggang maging alabo. 보라 내가 너를 이가 날카로운 새 타작기로 삼으리니 내가 산들을 쳐서 부스러기를 만들 것이며 작은 산들을 겨같이 만들 것이라. Ihagis mo sila at tatangayin ng hangin. Pagdating ng bagyo ay pakakalatin. Magdiriwang kayo sa pangalan ni Yahweh at pararangalan ng banal na Diyos ng Israel. 가련하고 가난한 자가 물을 구하되 물이 없어서 갈증으로 그들의 혀가 마를 때에 나 여호와가 그들에게 응답하겠고 나 이스라엘의 하나님이 그들을 버리지 아니할 것이라. Magkakaroon ng ilog sa tigang na burol, agos ang masaganang tubig sa mga libis. Gagawin kong lawa ang disyerto, may mga batis na bubukal sa tuyong lupain. 내가 광야에는 백향목과 시띠나무와 화석류와 들감남나무를 심고 사막에는 잣나무와 소나무와 황양목을 함께 두리니 At kung magkagayon, makikita nila at mauunawaan na akong si Yahweh, ang banal na Diyos ng Israel, ang gumawa at lumikha nito. 아멘. Amen. 나 여호와가 응답하리라는 제목으로 주님이 주신 말씀을 받겠습니다. Ngayon tatanggapin natin ang mensahe mula sa Panginoon na may pamagat, ako ang Panginoon ay sasagot. 예수 그리스도를 구주로 영접한 우리는요, 어떤 상황에서도 두려워할 이유가 없어요. Tayo na nagsitanggap na sa Panginoon Kristo sa anumang sitwasyon, hindi tayo dapat na matakot. 성경에는 두려워하지 말라, 놀라지 말라, 염려하지 말라는 말씀이 많이 기록되어 있어요. At maraming nakatala sa Biblia na nagsasabi, huwag tayong matakot, huwag tayong magulumihanan, at huwag tayong magulat. 왜냐, 예수께서 우리의 모든 문제를 해결하셨습니다. Dahil nilutas na ng Panginoon Kristo ang lahat ng ating problema. 그 하나님 우리와 함께 하십니다. At ang Panginoon na yun ay kasama natin. 나 하나만 사랑하시는 것처럼 보혜사 성령으로 함께 하시며 충만케 주관하여 주십니다. Kasama natin siya, ginagabay at pinupuspos tayo ng mga aliw na banal ng Espiritu na parang tayo lang ang 우리가 해야 할 것은 딱 하나예요. 보좌의 망대를 하나님의 성전된 내 안에 굳게 세우는 겁니다. Ang dapat lamang nating gawin ay patatagin natin at sarili bilang templo ng Diyos at itatag natin ang tore ng trono ng Diyos. 그게 예수 그리스도로 담난 것이에요. Ito yung ibig
sabihin na nagkaroon ka na ng kasagutan kay Kristo. 예수 그리스도에 관해서 아는 수준이 아니고 오직 예수 그리스도로 탐난 거예요. Hindi lang to kalagayan na may alam ka kay Kristo, kundi nagkaroon ka na ng konklusyon o kasagutan sa Kanya. 그래서 여러분은 어떤 상황에서도 오직 그리스도, 오직 전도로 딱 답을 내고 방향 맞출 수 있게 되기를 바랍니다. Nawa sa anumang sitwasyon o kalalagayan, magkaroon lang tayo ng kasagutan at direksyon tanging kay Kristo at tanging sa pag-ebanghelyo. BC 586년에 남유다는 바벨론에 의해서 멸망당했죠. Noong taong 586 BC, ang Huda ay winasak ng Babylonia. 히스기야가 조금 이 전도와 선교에 방향 맞추고 바벨론 사절단들을 잘 이렇게 복음화 시킬 수 있었다면요, 역사가 바뀌었겠지요. At bahagya na nagkaroon ng konklusyon si Haring Hezekias noon kay Kristo sa pag-ebanghelyo, ngunit kung nagtagumpay lamang siya, maaari na bagong kasaysayan. 그러나 히스기야가 하나님의 응답 속에 아수르를 물리쳤는데 이게 웬일입니까? 그게 하나님으로 오직 그리스도로 답이 안 나고 다시 또 나아가 나타나면서 멸망의 문을 열었어요. At ng panahon nga na pinagtanong ng Babylonia sa kanilang pansin na nagtagumpay sa Assyria, sa halip na sa Diyos sila malangan, ay nanumbalik sila sa kanilang sarili. 하나님께서는 이제 선지자들을 계속해 보내시면서 우상 버리고 제발 죄를 회개하고 네가 주인 아니다 이 사람아 하나님께로 돌아오라고 계속 말씀을 하세요. At patuloy nga na ang Diyos ay nagpadala ng mga propeta upang magsabi sa kanila na itakwilan nila ang kanilang mga Diyos-Diyosan, magsisi sa kasalanan, at manumbalik na sa Diyos, talipunan na ang kasalanan. 그럼에도 불구하고 그들은 이제 계속해서 나중심에서 뭔가 돈 걱정하고 막 가난에 묶이고 그 죄악을 버리지 않고 있어요. Ngunit nanatili sila sa kanilang mga kasalanan at sila ay tumo sa sarili nila, sa pera o mga pangailangan pisikal sa mundo na to. 아니 목사님 가난한데 그러면 어떻습니까? Ano sabihin mo, Pastor, mahirap lang kami. Ano gagawin namin? 노예로 팔려간 요셉보다 더 어렵고 가난합니까? Mas matindi ba ang kahirapan nyo o yung sitwasyon nyo kaysa kay Joseph na naging alipin noon? 그 요셉이 오직 그리스도 붙들고 오직 전도의 삶의 방향을 맞췄어요. Joseph ay nagkaroon ng paghawak tanging kay Kristo at ang buhay niya ay nakadirekta doon sa daan ng tanging pag-ebanghelyo. 근데 그 선조 요셉의 길을 따르지 못하고요. 이스라엘 백성들은 이제는 결국 나중심, 돈중심에 빠져서 묶이고 전쟁으로 망하고 포로되어 바벨론에 강제 이주당했어요. Nakita natin ang Israel ay patuloy na hindi tumalikod sa kanilang pagiging nakasentro sa sarili at sa pera kung kaya sila ay inalipin, sila ay naging bihat dahil sa pagkatalo nila doon sa digmaan sa ilalim ng Babylonia. 자기 나라를 와서 전쟁으로 멸망시킨 이 악한 정복자의 이 나라에서요. 전쟁 포로, 전쟁 노예로 살아간다는 것은 매우 비참하고 고단한 삶이었을 거예요. Talagang ito ay napaka-miserable na pangyayari na sila noon ay mananakop na bansa, ngunit ngayon sila ay inalipin at naging bihan sa ilalim ng ibang bansa. 이런 상황 속에요. 이제 이스라엘 백성들은 자기 조상들이 섬겨온 여호와 하나님이 정말 과연 전해온 말대로 전지전능하신 하나님이 맞냐 하고 의심하고 불신했겠죠. Sa kalagitnaan ng mga paghihirap na to, andun pa yung kawalang pananampalataya o pag-aalinlangan ng mga Israelita kung tunay nga ba ang Panginoon na sinamba ng kanilang mga ninuno noon. 그래서 하나님이 이사야를 통해서 오늘 이 본문 말씀을 지금 그 유다에게 미리 주시는 거예요. Kaya maaga na binigyan ng Panginoon ng mensahe na to sa Huda sa pamamagitan ni Propeta Isaiah. 그래서 첫 번째로 모든 역사를 주관하시는 분은 하나님이시라는 것을 지금 밝히 말씀하세요. Una ay sinabi niya sa kanila na ang Diyos, siya ang nag-iisa na may kontrol ng buong kasaysayan. 아담의 모든 삶도 하나님은 현재로 보고 계시며 마지막 이 지구 종말도 현재로 보고 계세요. At andun nga na patuloy yung pagmamasid ng Panginoon mula pa lang kay Adan hanggang sa katapusan ng sanlibutan. 이스라엘이 포로에서 돌아오기 오래전 150년 200년 전에 기록된 책이 이사야 오늘 본문이에요. Kita natin na ang aklat ng Isaias ay may 150
na magdadalawang daang taon ang lumipas bago naganap ang mga inihula rito. 지금 이 메시지가 기록될 당시에는 아직 일어나지 않은 먼 미래에 바벨론의 포로로 살아가게 될 이 유다 백성들을 향해서요. 이사야가 전한 하나님 말씀입니다. Ito yung salita ng Diyos na maaga pa lang bago pa nangyari ay ibinahagi na ni Propeta Isaiah sa Israel. 핵심 메시지는요. 인류의 모든 역사를 주관하시는 분이 하나님이시다. Sa pinakalaman ng kanyang mensahe sa kanila, ang Panginoon, ang Diyos ang sangkatauhan at siyang may kontrol ng buong kasaysayan. 그래서 그 하나님이 1절에요. 온 세상을 향하여 뭐 잘난 척하고 뭐 이제 이 하는 이 세상을 향하여 잠잠하라 말씀하시고요. 이제 함께 한번 얘기해 보자고 이제 말씀하십니다. At makikita natin sa mundo na andun yung kanilang pagmamataas o pagmamayabang nila, sinabi ng Panginoon sa talatang 1, tumahimik kayo at makinig. 그러면서 2절에 미래 동방에서부터 온 한 사람에 대한 이야기를 하고 있어요. Sa pangalawa naman, sa verse 2, makikita natin ang kwento ng isang tao, isang malalaki na galing doon sa silangan. 그 사람은요, 남유다를 전쟁 포로로 사로잡은 바벨론을 멸망시킬 페르시아 바사왕 고레스였습니다. Makikita natin na siya ang hari ng Persia na si Cyrus na siyang wawasak sa Babylonia na sumak noon sa Timog Huda. 훗날 바벨론이 페르시아에게 멸망하고 나면요, 이제 고레스가 왕이 돼서 이스라엘 백성들을 다시 거국으로 돌아가라 하고 자유를 이제 준다는 거예요. Paglipas ng panahon ng ang Babylonia ay winasak ng Persia, ay nagbukas ngayon si Haring Cyrus ng pagkakataon sa mga Israelita na bigyan sila kalayaang bumalik sa kanilang lupain o sa kanilang pinagmulan. 이제 가서 너희 하나님 여호와를 위하여 성전을 세우라고까지 말을 해요. Maging sinabi pa niya sa kanila na muli nilang itatag ang templo ng kanilang Diyos na si Yahweh. 이런 먼 미래의 사건을 예언하면서 이사야 선지자는요, 이스라엘 백성들에게 지금 묻고 있어요. Nakita natin na andun yung mga pagbibigay ng mensahe, maaga pa bago naganap ito, at andun yung pagtatanong ni Propeta Isaiah sa mga taga-Israel. 도대체 누가 고레스를 동방에서부터 불러와서 열국을 그 앞에 넘겨주며 왕들을 다스리게 하였느냐? Sino ba itong nasa likod ng lahat ng ito na nagmumula doon sa silangan, sinasabi na papanumbalikin niya sa kanyang mga kamay ang mga bansa. 이 4절에요. 누가 이 일을 행하였느냐? 누가 이루었느냐? 누가 처음부터 만대를 불러내었느냐? Sino nasa likod ng lahat ng ito? Sino nagpapagalaw sa takbo ng kasaysayan mula sa pasimula? 4절에 답을 보시기를 바랍니다. Tignan natin yung kasagutan sa talatang 4. 나 여호와라. 처음에도 나요. 나중에 있을 자도 나요. 내가 곧 그니라. 그 말이에요. Sabi niya, akong si Yahweh na naroon na noon pa man at mananatili hanggang sa katapusan ang siyang gumawa sa mga ito. 그래서 역사라는 영어 단어가 히스토리입니다. 그의 그 하나님의 스토리라 그 말이에요. Nakita natin sa salitang Ingles, ito ay ang kasaysayan ay history o his story. Ang Panginoon Kristo ang laman nito. 모든 각 사람의 인생은 각기 빈손으로 왔다가 빈손으로 가는 잠깐의 인생이지만 하나님은요, 전 인생을 아담부터 끝사람까지 전부 주관하시는 영원하신 하나님이십니다. Buhay ng tayo panandalian lamang, ngunit ang Diyos na makapangyarihan mula kay Adan hanggang sa pinakahuling tao, siyang may kontrol ng buong kasaysayan. 그러면 두 번째로요, 그 하나님께서 이스라엘을 택하시고 또한 나를 택하여 세우셨습니다. Sa ikalawa, ang Diyos ang siyang pumili at nagtatag sa Israel, maging sa akin. 어렵잖아요. 잘 들으세요. 시간도 공간도 그 안에 있는 모든 만물도 지으신 분이 하나님이세요. Matandaan natin ang Diyos ang siyang lumikha, sa oras, sa spasyo, sa lahat ng bagay na naririto. 그 하나님은 내 아버님이시요 처음이요 나중이시며 영원이십니다. Ang Diyos na iyon ay ang ating Ama, siya ang una, siya ang muli, at siya ay magpawalang hanggan. 그래서 그리스도 예수 안에 우리도 처음이요 나중이며 영원한 하나님의 이 영광 속에 참여하는 거예요. At kay Kristo Jesus, tayo rin na makikiisa bilang pinakauna, pinakahuli, at magpawalang hanggan sa kaluwalhatian ng Diyos. 왜냐 이 하나님이 우리를 하나님의 형상대로 지으셨어요. Nilikha tayo ng Diyos ayon sa larawan niya. 마귀에 속아서
영원한 지옥 형벌을 선고받아 버렸으나 우리를 구원하사 그리스도를 통해 함께하고 계세요. Ligtas tayo ng Diyos at kasama natin ang Panginoon Kristo. 이 하나님 안에서요, 인류 역사의 모든 순간을 다스리시는 크고 위대하신 이 하나님 앞에서 우상, 인간, 이런저런 이 세상 일들 아무것도 아니에요. At sa harapan ng walang hanggang Diyos na siyang namamahala sa bawat sandali sa kasaysayan ng sangkatauhan, ay walang anumang maikukumpara ito sa mga Diyos-Diyosan. 그 하나님이 지금 내가 어려움에 처한 것 같이 여기는 이 이스라엘, 이 유대인들을요, 8절 9절에 내가 땅 끝에서부터 너를 붙들며 땅 모퉁이에서부터 너를 부르고 내게 이르기를 너는 나의 종이라 내가 너를 택하였고 싫어 버리지 아니하였다 말씀하고 계세요. Sinabi sa mga talatang 8 hanggang 9, ikaw Israel na lingkod ng Panginoon, ikaw ay bayang hinirang, kinuha ka sa mga dulo ng daigdig sa malalayang sulok nito. At sinabi sa iyo, ikaw ay aking lingkod, pinili at hindi itinakil. 오늘 우리 각 사람을 향해서도 마찬가지예요. Katulad din ito para sa bawat isa sa atin ngayon. 네가 세부에서 어렵게 살고 있느냐? 너는 내 것이다. 내가 너를 불렀다. 내가 너를 책임지노라. Hirap ang kalagayan mo, ikaw na taga Cebu, ikaw ay pinili ng Panginoon, tinawag ka niya, at siya mag-iingat sa iyo. 예, 하나님께서요, 이스라엘의 제약에도 불구하고 그들을 실어 버리지 않으셨어요. At andun nga ang patuloy na pagkilos at proteksyon ng Diyos sa kanila, hindi sila pinabayaan. 친히 이스라엘의 하나님이 되어주셨어요. At siya ang naging Diyos ng Israel. 이처럼 하나님께서 나 같은 이 연약하고 악한 이 죄인을요, 사랑하시고 선택하시고 구원하셨다는 이 사실은요, 은혜 중에 은혜입니다. Sa katotohanan na ang Diyos ay inibig tayo, pinili tayo, iniligtas tayo na mahina at makasalanan, ito ay hindi ba ikukumparang biyaya ng Diyos. 그래서 하나님은 네가 비록 바벨론 전쟁 포로되어 살아가고 있냐? 네가 몰라베에서 가난한 사람으로 살아가고 있냐? 그러나 두려워하지 말라고 하나님 말씀하셨어요. Ikaw ba ay naging bihag dahil sa digmaan? Ikaw ba ay mahirap ang kalagayan at tagagulabe? Huwag natin ikatakot ang mga ito. Ang Panginoon ang siyang sumasa atin. 150년 후의 일을 페르시아의 이 고레스가 바벨론을 멸망시킬 심판의 도구가 되고 이스라엘의 일들을요, 하나님의 일을 대행하게 돼 있어요. Tapos sa ilang daang taon, may kita natin, dumating ang araw na si Haring Cyrus ng Persia na naging instrumento ng paghadol ng Diyos laban sa Babylonia upang wasakin ito dahil sa digmaan. 그래서 전쟁이 터지고 이런저런 일이 벌어져도 이스라엘은 두려워할 이유가 전혀 없다 그 말이에요. Kaya sa kabila ng mga pangyayari, walang dapat ikatakot ang Israel. 개인 종말 때도 그렇고 지구 종말을 우리가 이제 맞게 된다 하더라도 두려워할 필요가 전혀 없어요. Sa individual man na hangganan o sa katapusan ng mundo na ito, ay hindi natin dapat ikatakot. 그래서 세 번째로 두려워 말라. 내가 너와 함께 하면이라 그랬습니다. Kaya pangatlo, huwag kang matakot, ako ay sumasa iyo. 두려워하지 말아야 될 이유가 무엇입니까? Anong dahilan dahil dapat na matakot? 우주 만물을 창조하시고 우리를 구원하시고 나를 사랑하사 나의 아버지가 되신 여호와 하나님이 나와 함께 계시기 때문입니다. Dahil ang ating Diyos Ama na may likha sa langit at sa lupa, may likha sa atin, ay sumasa atin ngayon. 그래서 하나님 반드시 이스라엘을 반드시 우리 각 사람을 예수 믿는 각 사람을 붙들어 주겠다고 말씀하셨어요. At malino nga, sinabi ng Panginoon, tiyak sa Israel, maging sa atin ngayon, na siya ang mag-iingat sa atin at gagabay sa atin. 오늘 본문도 보세요. 10절, 13절, 14절 보세요. 두려워하지 말라는 말이요. 3번이나 나옵니다. Sa mga talatang 10, 13 at 14, tatlong beses na sinabi doon na huwag kang matakot. 그러면서 그 뒤로 계속해서 두려워할 필요가 없는 이유가요, 계속해서 나와요. At patuloy din sa likod ng pagkasabi na huwag tayong matakot, andun yung dahilan. 내가 너와 함께한다. Sabi ng Panginoon, sasamahan kita. 내가 너를 돕는다. Tutulungan kita. 천지를 창조하시고 인류 역사를 다스리시고 그 제 아무리 큰 제국의 왕에게도 명령하시는 전지전능하신 하나님이 우리를 돕고 있어요. Ang dakilat makapangyarihang Diyos na may likha ng langit at lupa, may kapamahalaan sa kasaysayan ng sangkatauhan,
at nagbibigay utos sa mga hari sa lahat ng imperyo ay tumutulong sa atin ngayon. 우리 하나님은요, 마른 땅과 같은 우리 삶을 생명샘으로, 오아시스로, 낙원으로 변화시키는 분이 하나님이십니다. Tanging ang Diyos na siyang may kakayahan na baguhin ang buhay natin mula sa pagiging tigang tungo sa bukal ng buhay o bukal ng tubig, siya'y sumasa atin ngayon. 그때 하나님은 마른 광야 같은 우리 인생이 나무가 올챙한 숲이 되게 하시겠다고 말씀하시잖아요. Kaya sinabi sa ating binasa, ang Panginoon ay kayang gawin ang buhay natin na katulad ng mula sa pagiging tuyo o tigang na lupa, ito'y magiging isang kagubatan na puno ng mga puno. 그 하나님이 그리스도를 통해 우리의 모든 문제를 완전 해결하셨어요. Ang Panginoong Hesukristo ang lumutas na ng lahat ng ating problema. 당신의 모든 것을 올인하여 우리를 위해 주시고 우리를 사랑하셨어요. Ang lahat ay ibinigay niya para sa atin at niligtas niya tayo. 그래서 결코 내가 너희를 버리지 않겠다고 약속하시잖아요. Hindi pinangako ng Panginoon, hindi niya tayo pababayaan. 이를 누렸던 요셉, 노예였으나 그 주인 보디발이 봤을 때요. 아, 하나님이 요셉과 함께 계시구나. 이게 보여졌던 거예요. Maging sa paningin ng taong si Potiphar, nung tinignan niya si Joseph, sabi niya, kasama niya ang Panginoon. 그래서 과연 요셉이 믿는 하나님께서 살아계시구나. 하나님이 요셉에게 은혜를 베푸셨구나. 이제 알게 되는 거예요. Sa gayon ay nalaman niya na tunay nga ang Diyos ni Joseph ay buhay at siya ang nagpapala rin sa akin. 우리에게도 마찬가지예요. Ganun din sa atin ngayon. 내가 가난한 지역에 살고 깔라보아난에서 살고 몰라베에서 살고 어디에 살든 괜찮아요. Nasa mahirap ka bang lugar nakatira, nasa Calabona, sa Mulabe, ayos lang. 노예된 요셉이 딱 붙들었어요. 그리스도 나의 이 구주로 온전히 모시고 보좌의 망대가 내 안에 굳게 섰어요. Si Joseph nga na naging alipin ay pinanghawakan niya tanging si Kristo at patibay niya itinatag ang tore na trono ng Diyos sa kanyang buhay. 이 요셉과 함께 이제 이 이스라엘이 애굽으로 이주에 들어왔는데 함께 오직 그리스도 보좌의 망대가 세워지며 이제 교회가 된 거예요. Kita natin na tanging si Kristo ang kanilang pinanghawakan at sa pagtatatag ng tore na trono ng Panginoon, sila ay natatag bilang gawain o church. 그래서 여러분을 통해 이제 온 교회가 그리스도로 확실한 망대를 세우시고 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko ang bawat simbahan natin na tunay ngang may tatag nila ang tore, ang bartisa ng trono ng Panginoon. 그러면 이제 결론으로요. 포로된 삶에서의 해방과 회복을 약속하세요. At konklusyon, ang pangako ng kalayaan at panumbalik mula sa pagkabihag. 여러분 70년 넘게 포로 생활을 하고 있는데 거기서 해방시키고 회복시킬 것을 지금 약속하시는 거예요. For 70 years na sila ay mga bihag, pero pinangako ng Diyos na sila ay papanumbalikan at palalayain. 하나님이시기 때문에 가능합니다. Dahil ang Diyos ay Diyos, posible ito. 여러분 나무 한 그루도 이제 옮겨 심고 그 나무가 뿌리 내리고 활짝 돼서 이제 번성하는 게 쉽지 않아요. Maging ang pag-transplant, paglilipat ng isang tanim sa lupa para mag-ugat ito at mabuhay, makasurvive, hindi ganun kadali. 근데 하물며 전쟁에서 패하고요. 이제 포로로 잡혀가 살다가 이 70년 이후에 다시 돌아와 자리 잡고 산다는 게 쉽겠습니까? At madali ba na sabihin na natalo sila sa labanan, sila ay naging mga bihag, nakakulong sila, at 70 years na silang nandoon, madali ba para manumbalik sila muli? 그러나 하나님께서 그렇게 해주시겠다는 거예요. Pero ito yung naisin ng Diyos. 영원한 지옥 형벌을 선고받았으나 사면 복권시켜 하나님 자녀로 세워주시겠다는 거예요. Sa katotohanan, ito yung naisa Panginoon na panumbalik sila mula doon sa kanalagayan na yun. 그럼 우리는 딱 하나만 하면 돼요. 아멘 주 예수여 오시옵소서. 붙들면 돼요. At isa lang dapat natin sabihin, Amen, na Iso Kristo, mangyari ang kalooban mo. 이제 실제로 우리가 성경 에스라 1장에 보면요. 고레스 왕이 포로 귀환을 명할 때 기록을 보면
왕의 명령을 따라 사방의 이 주변 모든 사람들이요 포로 귀환하는 이 유대인들에게 금은 보화를 이렇게 싸주고 가축들도 주고 이제 잘 가도록 이렇게 보내드렸어요. Kita natin na sa Ezra chapter 1, ng andun yung paghahari ni Haring Cyrus, ay pinag-utos niya na ang lahat ng mga bihag ay manumbalik mula sa iba't ibang panig sa kanilang sariling bayan. Binigyan pa sila ng mga ginto, pilak, mga ari-arian, mga kawan, ayon sa utos ng hari. 그러면서 고레스 왕은 왕궁 창고제기 미드르다닥에요 명령을 했어요. 느부갓네살 왕이 옛날에 빼앗아 왔던 모든 성전 기명 이 보물들을 전부 잘 싸서 돌려주라고 명한 거예요. At maging sa tagapag-ingat ng kanilang mga bodega na si Mithredath, ay pinag-utos din ni Haring Cyrus na ibalik yung mga kasangkapan na mula noon sa templo ng Panginoon na ninakaw o kinuha ni Haring Nebuchadnezzar. 여러분 이제 아프리카에서 노예로 잡혀가지고 끌려와서 미국에서 노예 생활하는 이 아프리카인들이요. 이제 그들을 노예 해방시키는 일이 얼마나 어려웠습니까? At gaano kahirap din ang pinumbalik noon yung mga inalipin mula sa Africa, pinaalipin noon sa Amerika. 근데 이스라엘 백성들의 회복을 이루시려는 이 하나님의 뜻은요. 코레스를 감동시켜서 그 일을 그대로 하게 하셨어요. Ngunit dahil ito'y kalooban ng Diyos na i-restore o panumbalikin ang Israel sa pagkabihag nila, ay pinakilos niya ang puso ni Haring Cyrus at naganap ang mga ito. 그때 백성들은 20절을 깨닫게 될 것이라고 말씀하시잖아요. At galing nga na naunawaan nila na ganito kadali sa katuparan ng Panginoon. 실제로 이스라엘은 포로 생활에서 해방되고 고생 끝에 회복을 경험하고 온몸으로 여호와 하나님이 우리의 유일한 구주이심을 깨닫게 된 거예요. Katotohanan ng napalayang Israel sa kanilang pagkabihag, naranasan nila ang pagkalaya nila sa mga kahirapan at sa kanilang buong katawan. 이제 한 가지 아쉽게는요. 히스기야 때 세계 선교의 기회가 왔을 때 깨닫고 이 아수르 군사를 이렇게 멸하신 하나님의 뜻을 이 해시계가 10도 물러가게 했었던 이 하나님의 능력을 이렇게 전하며 그리스도를 선포했으면요 얼마나 좋았겠습니까? At isang nakapanghinayang na bagay, paano kaya kung si Hezekias noon ay naunawaan niya agad at ginamit niya yung pagkakataon na dumating para sa pagmimisyon ng buong mundo. 그러나 바벨론 포로로 잡혀갔어요. 사드락 메삭 아벳느고와 이제 다니엘과 에스더와 모르드게와 이런 이제 이 복음 가진 종들을 통해서 바벨론 복음화를 위해서 아주 귀하게 하나님이 사용하셨어요. Makita natin na naging bihag ang Israel sa ilalim ng Babylonia ang sa pamamagitan ng mga tauhan ng humawak sa mabuting balita. Nariyan si Shadrach, Meshach, Abednego, si Daniel, si Esther, si Mordecai ay naibanghelyo ng Babylonia sa pamamagitan nila. 여러분도 이 세상에 포로된 삶에서요. 오직 그리스도 붙들면 해방이 오고 회복이 오고 증인의 자리로 서게 될 줄로 믿습니다. At nampalataya tayo na tayo man ay nasa mundo at katulad ng mga bihag kung pangahawakan natin si Kristo, tunay na tayo ay papanumbalikin ng Diyos, tayo ay palalayain niya at magiging mga patotoo niya tayo. 누가복음에 기록된 그 어리석은 탕자가요. 아버지의 재산을 이제 자기 것 떼가지고 떠날 때 그 아버지는 그가 모든 재산 탕진하고 다시 돌아올 수밖에 없을 것을 알았어요. Dun sa aklat ng Lucas, makikita natin yung alibughang anak kung saan ay tinangin niya na ang lahat ng kanyang mga mamanahin mula sa tatay niya, naasahan ng tatay hindi na siya babalik. 알면서도 가게 하셨으나 그 아들이 돌아올 것을 기다리는 아버지의 마음을 여러분 짐작할 수 있겠습니까? At makikita ba natin gaano yung puso ng tatay na naghihintay dun sa kanyang anak? 그것이 바로 이 나를 타락의 길로 가게 하셨으나 돌아올 것을 기다리며 붙들어 계시는 아버지 하나님의 마음임을 저는 깨닫고 감사하고 있어요. Bagamat naligaw siya ng landas at naiba yung kanyang direksyon, ngunit gaano yung puso na naghihintay ng tatay niya sa kanyang pagbabalik. 그래서 오늘 우리가 안 읽었으나 21절로 29절은요. 헛된 우상을 자기 신으로 섬겼던 이 백성들을 향해 주시는 메시지가 기록되어 있어요. Kung hindi natin binasa ito sa mga talatang 21 hanggang 29, ito yung mga mensahe na binigay sa mga Israelita na sumamba sa mga walang kabuluhang Diyos-Diyos, ang bilang Diyos nila.
봐라, 나무나 돌을 이제 이 깎고 새겨서 만든 이 우상, 그걸 이제 세워놓고 못을 박고 그런 우상, 무슨 능력이 있냐? Sinabi doon, ang inyong mga Diyos, ang mga ributan, itinatang ito ay yan sa kahoy, ito pinako ninyo. Anong magagawa ng mga ito? 우리는 하나님을, 창조주 하나님을, 구세주 하나님을 내 삶의 주인이 아니라 내가 나의 주인 되어 이 하나님을 내 목적을 위해 이 사용하는 이런 어리석은 이 종교 생활을 하는 사람이 많아요. Maraming mga tao na namuhay sa kamangmangan na ganito at yung kanilang patuloy na pagkilala sa kanilang mga Diyos at kasakiman. 그런 사람은 일단 내 자신이 나가 우상이요, 돈이 우상이요, 쾌락 추구하는 이 세상 것이 우상이 되는 거예요. Sa kanila, ang sarili nila, ang pera, o kalayawan sa mundo na to, ito yung kanilang mga Diyos-Diyosan. 그럼 이제 그것들을 위해서 이제 하나님을 이 향해 이 도와주십시오. 이게 기도인 줄 알고 있어요. At ang alam nilang panalangin ay ang paghingi ng mga bagay mula sa Diyos. 1번 기도는 나는 죽고 예수 그리스도 구주로 온전히 모시고 보좌의 망대가 내 안에 서는 거예요. Ang panalangin ay patay ka na sa iyong sarili, ang Panginoon Kristo na mabuhay sa iyo, itatag sa iyo ang tore ng trono ng Diyos. 2번 기도는 보좌의 망대가 내 안에 선 각 개개인이 함께 모여 교회에 이 보좌의 망대를 세우고 세계복음화 하는 거예요. At pangalawa, ang bawat individual kung saan itatag ang trono, ang tore ng trono ng Panginoon ay magsama-sama at sa loob ng simbahan ay maitatag din ito at maganap ang pagbimisyon sa buong mundo. 이게 이번 세계 선교대회 때 합숙 메시지로 주신 내용들입니다. Ito po yung nilalaman ng mensahe binigay during the missionary camp training dito sa Missions Convention. 사랑하는 지서스 패밀리 우리 모든 성도 여러분, 하나님은 우리를 도우시는 분입니다. Ating mga minamahal na kapamilya sa Jesus Family, ang ating Diyos ang siyang tutulong sa atin. 온 인류 역사를 주관하시는 분입니다. Siya ang may kontrol sa buong kasaysayan. 천지 만물을 말씀으로 다스리고 주관하시는 그 하나님이 친히 우리를 도와주시겠다고 약속하셨습니다. Siya na nagpapakilos sa buong daigdig sa pamamagitan ng kanyang salita ay nangako sa ating tutulungan tayo. 그 어떤 염려도 내려놓으시고 주님께 맡기시기를 바랍니다. Kaya anumang pag-aalala, inyo nang ibaba at ipagkatiwala isuko sa Panginoon. 그럼 주님이 나를 책임지시며 주님이 나와 함께 하시는 증거들을 주시면서 나를 증인으로 세워 주실 것입니다. Ang Panginoon na siya responsable sa ating buhay at tutulong sa atin at gagawin niya tayong patotoo niya. 날마다 주님과 함께하는 이 기쁨 속에 증인으로 살아가시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, naway mamuhay kayo sa bawat araw na may kagalakan kasama ang Panginoon. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 정말 나 중심에 빠져 세상 것 붙들고 멸망했던 유다와 이스라엘을 건져주시는 하나님 감사합니다. Salamat po dahil kayo ang Diyos na siyang nagligtas sa Israel at sa Huda na nahulog sa pagiging aksento sa sarili nila at sa mga bagay na nasa mundo. 저희 각 사람도 마찬가지로 나 중심, 돈 중심, 세상 중심에서 벗어나지 못한 채 노예 생활하고 있었습니다. Ganun din sa bawat isa sa amin, namuhay po kami bilang alipin na nakasentro sa sarili namin, sa pera at sa mga bagay sa mundo. 그럼에도 불구하고 하나님 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 모든 문제 해결해 주심을 감사합니다. Kapila nato, salamat Panginoon, inibig niyo po kami at niligtas niyo ang lahat ng aming problema. 이제 우리 안에 오직 그리스도로 탐나게 하시고 오직 전도로 방향 맞출 수 있게 하옵소서. May magkaroon kami ng konklusyon, sagutan tanging kay Kristo at ang buhay namin ay nasa direksyon ng tanging pag-ebanghelyo. 그래서 각계에게 주어진 전도 현장에 그리스도의 깃발을 높이 세울 수 있는 저희들 되게 하여 주옵소서. Kaya mo po na aming itatag ang bandera ng Panginoon sa bawat lugar kung saan kami po tinalaga ninyo, O Diyos. 응답하시는 하나님께 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po, Panginoon, sa inyong kasagutan sa amin. Kaamdalangin sa pangalan ko, Yesu Kristo. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Kaamdalangin sa pangalan ni Jesus. 아멘. Amen.